Yo guys, we're back again with another video, and today's video is going to be a tutorial on how to edit in Photoshop. But first and foremost, huwag mo kalimutan muna mag-subscribe, then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga future editing tutorials ko. Let's go! Bali, ang una nating gagawin ay let's open the Photoshop app. Double click nyo lang yan. Then, click natin tong file, new. Then, itong panel na to, pwede mo siyang lagyan ng name. Lagay natin tutorial part 1. Then, ito, yung size. Pwede kang mamili dito kung gusto mong by pixel, inches, centimeters, or iba pa. Lagay natin, since maliit lang naman yung file na ating ipapasok dito, gawin na lang natin siyang 1920 by 1080. Since na more on film ako and videos, pictures, mas gamay ko yung mga ganitong canvas sizes. Then, after nyan, just leave this ones right here as it is. Then, press OK. Yan. Bali, ang size niya ngayon ay mula dito hanggang dito ay 1080. Mula dito hanggang dito ay 1920. Gusto ko lang i-introduce sa inyo to, mga tools dito. Ito ay para pag move ka. Then, ito naman, traditionally pang cut siya. Yan. Sa susunod na lang siguro natin talakayin yung iba dito mga tools. Susunod-sunod rin natin yan para sa mga following na video tutorials natin. Kapag ka na-i-insert mo na yung canvas size mo, pwede ka na pumunta sa files. Pwede ka na mag-insert ng picture or kung ano naman yung gusto mong i-edit. Click natin tong model 1, place, then enter. Ngayon, para ma-resize mo siya, ang pwede mong gawin, click mo tong yung model mo, yung layer, then Control T. Yan, pwede mo siyang igalaw-galaw dyan. Then, pag i-resize mo siya, click mo lang tong nandito. Yan, yung point na yan. Naka-free transform tayo, free size yan, kaya ganyan. Pwede mo siyang gawing rectangle, pwede mo siyang gawing square, pwede mo siyang gawing 16 by 9, or 21 by 9, or 4 by 3. Pag unsatisfied ka sa ginawa mo, pwede mo siyang i-undo gamit yung key functions na Control Z. But remember lang na kapag ka mag-undo ka, para hindi siya bumalik sa dati, katulad nito, pagka ang pinindot mo lang Ctrl Z, babalik siya ulit dun sa kanina. Ctrl Z, babalik siya, magbabalikan lang sila. Para tuloy-tuloy ang pagbalik nung undo mo, na hindi na siya mag-redo, ang gagawin mo lang, Ctrl Alt, then Z. Nawala na yung picture. I-redo natin. Step forward. Yan. Para bumalik yung picture. Now, resize natin siya. Click natin yung Control T. Then, para hindi na siya mag-free transform, pipindutin mo lang yung Shift. Yan. Para ma-maintain yung kanyang aspect ratio. Pag-usapan naman muna natin yung etong layers dito, etong panel. Layers panel yan. Ngayon, pwede kang mag-add ng another layer kung meron kang ipapatong dun sa image na i-edit mo. And then yan, after mong mag-add ng layer, maglagay tayo ng photo file. Lagay natin tong picture na to. Then, tatry natin siyang i-match dun sa mukha ng model. Move, then
Ito, pwede mo rin siyang i-rotate. Yan. Hold mo lang yung shift button para precise siya. Ngayon, pwede mo rin namang hindi hawakan para mas smooth yung mas malaya kang makapag-rotate ng picture mo. Yan, try natin. Mukhang okay na to. Ngayon, ang gagawin naman natin, buburahin natin yung mga excess na dapat hindi nakikita sa mukha. Subukan natin. Zoom lang natin. Make sure mo na nakaklik ka dun sa layer ng eyeglass. Kasi pagka hindi ka na sa layer ng eyeglass at nakaligtaan mo na dito ka nakaklik, pag pinindot mo yung eraser tool, ang mabubura mo ay yung model mo. For example, dyan ka nakaklik sa model na layer. Siya ang mabubura mo. Imbis na itong eyeglass. Undo natin. But pagka sa eyeglass layer ka dun sa itaas niya, sa upper layer, siya ang magiging prioritize na yung eraser tool. So, balik tayo. Buburahin na natin tong excess. Then, ito, para maiayos mo to, meron tayong pwedeng gawin dito. Ang gagawin natin ay kakat natin yung kanyang ano tawag dito? Nakalagay sa tenga. Try natin cut yan. Then right click mo. Cut. Layer via cut. Then gagawa siya na panibagong layer which is yung kanina na nawala na dun sa eyeglass. Yan. Pagka in-unseen mo yan, mawawala yan. Then babalik. Mawawala. Then babalik. Ito nga palang sa layer tab na ito, ang purpose nito is para mawala yung item. Yan. Then, kung ano yung nasa itaas nito, yun yung prioritize ng layer. Yun yung mag-show up dito sa canvas. For example, kung ilalagay natin tong model 1 sa itaas, mawawala na yung eyeglass. Matitira na lang yung pansalo sa tenga. Ngayon, kapag ka naman tinaas pa natin siya na yung prioritize kasi siya na yung nasa harap. Ito naman, opacity, makikita nyo kapag ka binawasan natin to, yung kanyang liwanag, lumalabas yung nasa likod niya. Ayan. Nakikita yung eyeglass ulit. Kasi nawawala yung picture, yung opacity niya. Ayan. Balik natin sa baba. Then, yung ginawa natin kanina, lagay natin to. I-rename lang natin. Double click nyo lang pag magre-rename kayo ng layer. Then, lagay natin eyeglass. Then, press enter. Then, ang gagawin nyo natin, i-move nyo natin yung eyeglass 2. Control T. Then, mamumove mo na siya ngayon. Pwede mong i-alter yung way kung saan yung salamin dapat nakalagay. Then, press mo lang yung enter. Now, tapos na tayo sa pag-paste or pagpatong. Meron naman tayong gagawin. Kunyari, kung gusto nyo na ibahin yung kulay nitong buhok ng babae. Try natin. Tanggalin muna natin tong eyeglass. I-unseen muna natin. Then, what you can do is press mo lang to, itong quick mask. Yeah. Then, after pressing that, make sure mo na ito ay kulay itim. Then, itong color dito ay kulay puti.
pwede mong ibahin yung kulay niyan. Pwede mo silang pagsalit-salitin kasi kaya sila dalawa dyan para meron kang quick change back ng color. Tanggalin muna natin yung eyeglass niya at let's proceed sa pag-iiba ng kulay ng buhok ng babae. Now, eto, click mo lang to, yung quick mask. Then, kailangan ganyan itsura niya pag quick mask na. And then, click mo tong brush. Ngayon, start kang magkulay dun sa buhok ng babae. Actually, hindi siya kulay. Masking ang tawag dyan. Oo, kulay red siya, pero hindi ka nagpe-paint. Bali, mask yung ginagawa. Yan. Tuloy lang natin yung pagmamask dun sa buhok. Make sure lang na na-fill out nyo lahat ng mga tight corners. Liitan nyo lang yung cursor nyo kung maaari para mas madali nyo. Pag magpapalit kayo ng brushes nyo or magpapalaki, ang pipindutin nyo lang is yung bracket dito. Yung open bracket and yung close bracket. Siguro yan. Now, ang gagawin nyo is unclick nyo lang to. Then, go to select. Then, click nyo yung inverse. Kasi naka-focus siya kanina dito sa background. Kaya, in-inverse natin siya para mag-focus siya dito sa foreground. Now, after nyan, click nyo tong layer. Then, click nyo yung new fill layer. Then, click nyo yung solid color. Then, leave that as it is. Click nyo tong layer mode. Then, click nyo yung soft light. Then, click OK. Lalabas ngayon yung kanyang color picker. Then, pwede mo na siyang i-hover dito kung anong kulay ang gusto mo. Kung gusto mo siyang red-headed. Kung gusto mo namang medyo white siya. Then, pwede mo i-scroll down dito. Yan, pwede mo i-scroll yan. Para mas define yung kulay. Or you can do yellow or pink. Let's press OK. That's it. That's how easy it is. Now, just in case na lagpas yung kulay na ginawa mo, ang pwede mong gawin ay click mo lang yan, then click mo tong eraser, then pwede ka na magbura. That's it. And after nyan, pwede natin idagdag yung ating eyeglasses. Kung napansin nyo, nasasama tong isang layer natin. Ang dapat mo lang gawin, itataas mo lang yung dalawang layer or yung eyeglass. Tataas mo siya sa ibabaw ng color fill. Yeah. Yo guys, yan na nagtatapos ang part 1 ng ating editing tutorial sa Photoshop. I hope you guys learned something new about Photoshop and how to edit on your photos. Don't forget to like and subscribe. Click mo na rin yung notification bell below para lagi kang updated sa mga future editing tutorials. Thank you for watching and until next time. Peace!